Ang inyong gabay sa hanap buhay. Tunay na tunay, Promdi. Mula sa DCXL 558 Studio, narito ang programang Basta Promdi, Lodi. Maghahatid ng serbisyo publiko, mga storya at balita ng bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Kasama ang totoong probinsyano, Congressman Alfred Delos Santos. At ang batikang mamamahayag sa radyo, telebisyon, sa Drilon. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi. Isang mapagpalang Miyerkules, Pilipinas, sa ngalan ng tinig sa Kongreso na si Alfred de los Santos at ng inyong kakampi na si Drilon. Kami po ang inyong mga tagapaghatid ng purong serbisyo publiko sa barangay man, lungsod o kanayunan. Ako ang inyong sandigan, si Jude Bacalso. Magkatuwang nating abutin ang ating pangarap tungo sa magandang bukas. Gusto ko namang simulan ang Wednesday natin ng good news at ang dahil ako'y live galing sa Cebu. Good news galing sa Cebu naman ang simula natin. Good news sa aming kapromdi dito sa Cebu dahil 69 sa 80 barangay ng lungsod ay walang naitalang COVID-19 transmission sa huling 40 araw. So congratulations, local government unit of Cebu ug sa tanang mga sugbuanon nga naminaw nato karon. Ito ang ipinahayag ng Deputy Chief Implementing ng City's Emergency Operations Center na si Councilor Joel Ampanday Garganera. That's my schoolmate from UP High School. Malaking bahaging mababang transmission ng COVID-19 ang matagumpay na pagbabakuna sa syudad. So congratulations Cebu. Sana po'y matularan to ng ating ibang mga kapromdi. Alright, napapakinggan na rin po ang Basta Promdi, Lodi, of course, here in Cebu, Southern Leyte, Bohol at Negros Occidental sa pamamagitan ng DYRB Cebu 540 kHz. Nasa Tirad Pass TV and radyo din tayo sa Ilocos, DXRD Davao at Infinite Radio sa Calbayog City. Napapahinggan at napapanood din tayo sa radyo DWNX-FM sa Naga at TV Veritas sa Albay. Mga kapromdi, nasa FMR Baguio 94.3 din tayo. Nasa DYDM Isabela, DXCO Cagayan de Oro at Magic 103 Zamboanga rin tayo at sa Facebook page at YouTube channel ng Regional News Group Luzon. Kung kayo naman po ay may problema sa inyong barangay, munisipyo, syudad o probinsya, kahit naman po good news na ipabot nyo sa amin, mag-text o tumawag lang po sa aming hotlines. That is 0998-978-2971 para sa Smart at 0917-160-0611 nakapaskil po sa aming screen ngayon para naman sa Globe o mag-email tayo sa bastapromdilodi@gmail.com. Bukas din po ang aming programa sa mga gustong maging volunteer reporter sa pamamagitan ng ating Promdi Citizen. Pero bago ang lahat, alamin muna natin ang mga balita sa iba't ibang panig ng bansa, hatid ng ating mga loding RMN reporters. Promdi Patrol! Patrol! Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Top Asia Corporation, pioneer importer of particle boards, medium density boards, at melamine face chipboards. Proud partner of leading furniture contractors in the construction industry. Basta't the best laminated boards, dun ka sa subok na. Top Asia. For more details, please call 8294-3144 or 8294-3188. You may also visit www.topasia.com.ph. Promdi Lodi! Eto, simulan natin sa Dagupan. Pwedeng sabihing election-related ang news na ito, but fortunately, hindi po siya necessarily bad news. 41 na pulis sa Pangasinan na may kamag-anak na tatakbo sa eleksyon, maaring madestino sa ibang lugar, pansamantala siguro ito. Etong balita ni Radyoman Arman Soriano ng IFM Dagupan. Aabot sa 41 na personal ng Pangasinan Police Provincial Office ang natukoy na may mga kamag-anak na tatakbo sa iba't
iba't ibang posisyon para sa eleksyon sa susunod na taon. Dito sa lalawigan ng Pangasinan ng inaasahan namang maililipat ng destino at ng assignment. Sinabi ni Pangasinan Police Provincial Director Police Colonel Rich Montadina, ang pagkakaroon ng kamag-anak na tatakbo sa isang posisyon sa gobyerno ay isa umunong dahilan at isang batayan ng PNP upang mailipat ng ibang assignment ang isang pulis. Ito ay upang maiwasan ang impluwensya sa pagdaraos naman ng eleksyon. Bukod pa dito, idinagdag ni Tadina na kabilang sa nagiging basehan upang ilipat ng destino ng isang pulis ay kung naabot ng 2 taon ng isang hepe na naka-assign sa lugar o 10 taon na nakadestino sa isang lalawigan. Ang mga natukoy na police personnel na maaaring ilipat ay nasa mababang posisyon at hindi naman chief of police. Ang ngayon ani Tadina ay wala pang eksaktong bilang ng mga COP sa may kamag-anak na tatakbo sa pwesto sa gobyerno sa susunod na taon. Kaugnay pa nito sa papalapit na campaign period at eleksyon, asahan naman na magkakaroon pa ng balasahan sa mga police personnel sa buong probinsya ng Pangasinan para umano masiguro na walang makampiyan at impluwensya habang sila ay nangangampanya. Mula sa Dagupan City, ako si Arman Soriano, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat, Arman. Tama naman. Habang pinagbabawal talaga sa Cebu, sa Bicol naman Interagency Task Force, pinag-aaralan kung papayagan ang pagpasok ng mga menor de edad sa mga mall. Etong balita ni Radyoman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. Pinag-aralan ng Bicol Interagency Task Force o BEA kung papayagan nila mga menor de edad na kabataan na pumasok sa iba't ibang mga malls mula sa 7 lungsod at 6 na lalawigan ng Bicol Region. Sa pag-aaral ay formal na ibabatay sa volume ng mga customers sa mga malalaking mall. Ngunit kapag ito ay medyo delikado, ay maaari niya munang hindi payagan. Titingnan din ng pamunuan ng Bicol Interagency Task Force kung pwede nang i-volume ang mga malalaking mall. Subalit kapag ito ay nakita na hindi na nasusunod ang social distancing, ay maaari na ipatawag ang pamunuan ng security agency at ganoon din ang mall para muling ipaalala ang pagsunod sa health protocol. Mula sa Legazpi City, ako si Leo Barceliano, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Salamat, Leo. Sa Surigao City, 5,000 hanggang 8,000 individual target mabakunahan sa National Vaccination Day sa lungsod. Ito ang very, very good news ni Radyoman Jojo Ferrol ng RMN Surigao. Target na mabakunahan mula 5,000 hanggang 8,000 ng mga individual sa bawat araw sa isasagawang National Vaccination Day sa nalalapit na November 29, 30 at December 1 sa Surigao City. Ito ang binigyang diin ni Surigao City Mayor Ernesto Matugas Jr. Tinukoy nito na bilang tulong sa nasyonal na pamahalaan, mas palalawakin pa ang pagbibigay bakuna laban sa COVID-19. Dagdag pa ng alkalde, mula sa 5 vaccination sites ngayon, gagawin itong 12 para mas marami ang mapuntahan ng mga gustong magpabakuna. Ipinalabas rin ng lokal na pamahalaan ng Surigao del Norte ang Executive Order No. 21-040, ang karagdagang guidelines sa mga papapasukin sa iba't ibang indoor venues. Nakasaad dito ang mga fully vaccinated lamang ang prioridad na makakapasok. Kasama na rin ang voluntaryo na paggamit ng face shields at ang inventory ng mga nabakunahang lokal na opisyal sa probinsya. Mula sa Surigao City, ako si Jojo Ferrol, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Maraming salamat, Jojo. Naku, maraming matutuwa sa next piece of news natin kasi maraming, Netflix and chill ay masaya naman pero iba pa rin ang manood ng sine sa sinihan. So, sinihan sa isang mall sa Davao City muling bubuksan. Etong balita ni Radyoman Renz Barbarona ng RMN Davao. Excited na mga Davaoeños sa muling pagbubukas ng kanilang sinihan sa isang mall dito sa Davao City sa susunod na linggo, December 1, 2021. Isa lang si Rodgin Anico na nag-comment sa Facebook post ng DXDC RMN Davao tungkol sa reopening ng sinihan ng Gaisano Mall of Davao. Anya, ito ang matagal na nilang hinihintay. Maliban sa entertainment, marami rin ang nasihan dito para makakapagtrabaho na din yung iba na nawalan ng trabaho dahil sa pandemya. Samantala, sa panayam ng RMN Davao kay Davao City Vaccination Head Dr. Josephine Villafuerte, anya dapat mahigpit na ipatupad ng mga sinihan ang COVID protocols at dapat bawal din kumain sa loob. Dagdag ng health expert, kanila ring i-inspectionin ang ventilation ng mga sinihan para masigurong may proper ventilation ang lugar para maiwasan ang virus na COVID. Mula sa Davao City, ako si Renz Barbarona, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Salamat, Renz. Ito naman, paganda ng pagandang balita natin. Mga kapromdi, natitirang kaso ng COVID-19 Delta variant sa Cagayan de Oro,
gumaling na. Ito ang balita ni Radyoman Annalisa Reyes ng RMN Cagayan de Oro. Wala ng Delta variant case ang Cagayan de Oro matapos nag-negatibo na sa swab test ang dalawang bagong naitalang kaso. Ayon kay Dr. Ted Yu Jr., Medical Officer ng City Health Office, na may isang na-retagged sa Misamis Oriental. Ito na ang ika-12 batch ng mga Delta variant cases kung saan negatibo rin ang swab test ng 6 na mga close contacts nito. Sa ngayon, umabot na sa 95 ang total cumulative cases ng Delta variant cases ng Cagayan de Oro na naitala mula Hulyo nitong taon. Mula sa Cagayan de Oro City, ako si Annalisa Amontes Reyes, nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi. Salamat sa ulat mo, Annalisa Reyes. Samantala, pediatric vaccination sa Canton City umarangkada na. May report si Nico Valdez ng Tirad Pass Broadcasting. Siguro ibabalikan natin ang balitang yan ni Nico Valdez. Mga kapromdi, hindi pa ako nauubusan ng good news sa inyo. Bureau of Customs Collections nahigitan ng 2.4% ang 10-month period target ngayong taon. At laganap sa na-scam text, nakakatanggap ako nito, may ebidensya pa ako, paano nga ba maiiwasan? Lahat yan sa pagbabalik ng Basta Promdi, Lodi. Tunay Promdi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Alfred Primecon Construction. Hanap po ba ay dekalidad na pabahay, kalsada o anumang infrastruktura? Sa Alfred, siguradong dekalidad ang kagamitan at serbisyo. Alfred Primecon Construction, kaagapay sa dekalidad na pag-asenso. Atin to! Malayo na rin ang ating narating sa pagpapagaling ng bayan. Huwag natin hayaang masayang ituloy ang laban. Tapang at malasakit, malalapitan kahit anong oras man. Kami inyong maaasahan. Tapang at malasakit, sa amin kayo kumapit, si Bongo at ang Pangulo. Kami ni Pangulong Duterte, patuloy po kaming magsiservisyo sa inyo. Dahil para po sa amin, ang serbisyo po sa tao ay serbisyo sa Diyos. Ating itutuloy ang pagbabago. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano, party list, probinsyano'y boses mo. Promdi para sa tao, marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano ay luto. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano, party list. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano, party list. Ang probinsyano, halaba iton pasensya. Kay waray man instant ha probinsya. Ang probinsyano,
Mababaw ang kaligayahan, makalanghap lang ng sariwang hangin, at makakain ng lutong amin. Ang probinsyano ay laging proud sa aming pinanggalingan. Marami nang gustong lumabas. Karamihan ay nais ng makapaghanap buhay. Pero mahirap dahil ang COVID-19 ay nandyan pa rin. Hindi mo alam baka ikaw ang magdadala ng banta sa buhay ng nasa loob ng inyong bahay. Huwag mainip dahil sa simple mong gawain gaya ng paghuhugas ng kamay, lalabas lang kung may importanteng bibilhing bagay. Laging magsuot ng tama ang face mask at face shield, panatilihin ang distansya sa iba at ang pagbabakuna. Ito ang mga dapat mong gawin at hindi na paulit-ulit pang sabihin para iwas ka sa COVID-19. Paalala mula sa RMN Networks. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Sa lahat ng ating pinagdaanan, sa panahon ng pandemya at kalamidad, tayo ay kumapit pa rin sa isa't isa. At buong tiwala ninyong ipinakita ang inyong suporta sa serbisyo at paglilingkod namin sa paghahatid ng tamang balita at impormasyon, tulong na galing sa aming puso. Kaya naman, sa latest survey ng Kantar at Nielsen, nangunguna ang mga himpilan ng RMN sa buong bansa. RMN Number 1 sa Luzon, Number 1 sa Visayas, at Number 1 sa Mindanao. Radyo ng buong Pilipinas. Buong karangalan ng mga radyoman ng RMN Networks ang maglilingkod sa inyo. RMN Number 1 RMN Networks. 69 na taong kasama mo. Radyo mo nationwide. Tunay na tunay, Promdi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Ngayon, balikan naman natin ang balita sa Candon City dahil ang pediatric vaccination doon ay umarangkada na. Ito ang good news ni Nico Valdez ng Tirad Pass Broadcasting. Umarangkada na ang pediatric vaccination sa lungsod ng Candon, lalawigan ng Ilocos Sur kahapon Nobyembre 23, 2021. Ayon kay Dr. Narciso Ramos, City Health Officer ng nasabing lungsod, 420 na 12 hanggang 17 years old ang nabakunahan ng Pfizer at Moderna vaccine mula sa target population nito na 6,200. Masaya naman si Candon City Mayor Erickson Singson na nagumpisa na ang vaccination rollout para sa mga 12 to 17 years old bracket. Ito ay isang hakbang upang makamit ang herd immunity sa naturang syudad. Sa ngayon ay umaabot na sa 70% ang nakabakuna sa first dose at 40% naman para sa second dose. Para naman kay City Administrator Grace Singson, itong pediatric vaccination ang kanyang linhukan. Anya, bilang isang ina, masaya siya na masaksihan ang pagbakuna sa mga bata. Dagdag nito, mapalad ang kanyang lungsod dahil sa meron na itong ultra-low temperature freezer na binigay ni na former Congressman Eric Singson at Deputy Speaker Christine Singson. Dahil sa freezer na ito, dito na rin kumukuha ng bakuna ang mga upland municipalities ng probinsya. Para naman kay Provincial Health Team Leader Engineer John Foz, espesyal ang vaccination na ito para sa mga bata dahil isa rin itong hakbang sa pagsisimula ng limited face-to-face classes sa lalawigan sa susunod na taon. Sinuportahan naman ito ng mga magulang ng mga batang nagpabakuna. Mula sa lalawigan ng Ilocos Sur, Nico Valdez nag-uulat para sa Basta Promdi, Lodi! Maraming salamat, Nico. Naku, mukhang tuloy-tuloy ang good news natin. It's a happy Wednesday, mga ka-Promdi, dahil sa magandang balita ng Bureau of Customs na nahigitan nito ang 10-month period collection ngayong taon. Lumagpas nga ng 2.4%. Ako na, tila sabihin nyo, late naman nun, pero eto ay 513.2 billion pesos ang naging koleksyon ng ahensya mula sa import duties at iba pang mga taxes. Pero
hindi lang nahigitan ang target na koleksyon ngayong taon, pati na rin yung naging target din last year na koleksyon na 17.1% o 448.6 billion pesos. Nalagpasan na rin ng ngayong taong 2021. At para mas maipaliwanag pa ang good news na yan, nako, malaking pera ang pinag-uusapan natin, pupunta yan sa kaban ng bayan, of course. Kasama natin ngayon via Zoom si Assistant Commissioner Attorney Vincent Maronilla ng Bureau of Customs. Magandang hapon, sir, and first of all, congratulations sa iyo and to your office. Yes, Ma'am Tess, magandang hapon po at magandang hapon sa lahat na nakikinig sa programa. Maraming salamat po. Ito lang po ay patuloy namin ginagawa para po makatulong sa pangangailangan ng ating pamahalaan na magkaroon ng pagpupondo para po malabanan yung pandemya at para makarecover po yung ating ekonomiya. Attorney, si Jude po ito. Kinikilig naman ako, nakaboses ko si Ces. Pero sorry, ma'am. Sorry. That's fine. Congratulations, sir. Ang tanong ko po, mahirap magsingil during the pandemic. No, ano pong ginawa nyo at ang opisina nyo na nahigitan nyo pa ang yung goal nyo na sisingilin? Ma'am, we knew from the very start during the pandemic that it's going to be a challenge to meet the collection target. So immediately, we tried to institute some reform na maaring mas maging efficient yung aming collection. At the same time, we tried to make it easier for our stakeholders to import so that whatever economic activity they still have, medyo ma-encourage silang mas magparating. Bukod doon, again, yung aming mga programa pagdating sa tamang pagtutuwi, mas siniktitan namin. So ito po yung naging resulta nito. We really tried to implement programs to make sure that at least if we will try to meet the collection target. Pero ito, sinuwerte naman po at na-exceed namin yung aming collection target. Yung pinag-uusapan nating 2.4%, of course, that's billions of pesos, no? Paliwanag lang po natin sa ating mga kapromdi nakikinig ngayon na yun po ay pupunta sa kaban ng bayan and that will be used for their benefit. Tama po ba, attorney? Tama po. Ito pong 2.4% from na-excess namin from January to October lang is about 2.4 billion pesos na. We're expecting to ramp up this figure by the end of the year to about 6 to 9 billion pesos po na excess target. Hopefully makuha namin yun, but kung hindi man, basta ang goal ho na taasan yung aming surplus to about that figure para ho makatulong ulit dun sa ating pangangailangan po pagpupon. Kung ako po ay ordinary na kapromding nakikinig ngayon, sir, sabihin natin na, okay, this is collections from Bureau of Customs sa mga papasok sa bansa natin. Apektado po ba ako na pwede ko namang sabihin, hindi naman ako nag-i-import, hindi naman ako, I cannot afford to buy these things from abroad. Tama po bang ganong attitude, sir, or is everyone affected by this? Hindi naman po. Ang maganda ho dito, itong mga buwis na nakokolekta namin goes to a lot of the programs of the government. Alam naman ho natin, kinakailangan natin bumili ng mga additional bakuna para sa boosters. Meron ho mga stimulus package din ng ating pamahalaan para yung economic activity natin bumalik sa dati. Maganda-ganda na ho yung pag-pick up ng ating economy. And right now, we're still trying to recover. So, ito pong additional na pagpapondong ibinigay namin will eventually redound to the benefit of majority of the Filipino. In terms po ng pagpapalawak ng mga social services ng ating pamahalaan. Pangalawa po, pagpapatupad po ng mga programa na kinakailangan para lalong pagpapabuti yung buhay ng ating mga ordinary mamamayan. Ano pa po mga programa na we are introducing, pang last question na lang po sa inyo, that we are going to institute to make sure na mahigitan ulit natin ang collection natin, and that's very good news for everyone. Ma'am, we're now trying to encourage our importers to bring in more goods and to pay the correct duties and taxes by way of improving our electronic systems in terms of filing, import entries, releasing goods, pati na po yung pag-i-examine namin.
Nakabili ho kami ng mga modern X-ray devices, meron ho kami mga body cameras for transparency purposes to make sure na maayos ho at streamlined ho yung ating mga pagpoproseso ng paglalabas nitong mga shipments na to. And we're trying to make sure that we'll be consistent in protecting itong mga items na pinaparating ng ating mga importers. Not just in terms of border security, pero pati rin po sa trade facilitation na hindi po sila madagdagan ng gastos sa pagpaparating nito para po makatulong din sa kanilang pagbabalik-sigla ng kanilang mga negosyo. Sounds like a very Merry Christmas for everyone. Hindi lang po dyan sa Bureau of Customs for a job well done, but also for sa ating mga kapromdi. Attorney Vincent Paronilla, congratulations po, sir. Thank you, ma'am, and good afternoon po sa inyo. Good afternoon. Thank you so much. Itong susunod nating tatalakayin, sigurado ako super relate kayo mga kapromdi. Kasi ako mismo, madalas makatanggap ng text scam. Nako, ikakwento ko to sa ating guest mamaya. Babasahin ko anong mga sagot ko kasi marami na ako mga sagot na nakahanda para sa mga text scam na ito. Kaya naman bilang bahagi ng serbisyo publiko ng Basta Promdi Lodi, narito ang ilang mga paraan para makaiwas sa pambibiktima ng mga text scammer. Makakasama natin si Police Lieutenant Michelle Sabino ng Anti-Cybercrime Group ng Philippine National Police. Ma'am, magandang hapon. Naku po, kayo din po ba, ma'am, ay immune ba kayo sa text scam o nakatanggap na kayo ng text scam? Ay, nakamute po kayo, ma'am. Sorry. Okay na? Yes, naririnig na po kayo namin. Yes. Actually, lahat Yes, go ahead po. Yes. Yes, nakatanggap na po kayo ng text scam. Opo, nakakatanggap din tayo ng mga text scam. Lagi naman sa mga messages. Pero ang ginagawa natin is binablock natin. Kasi familiar ako. So, alam natin ang gagawin natin. Hindi lang yan text. It also goes the same way sa mga email. Ganun din. Parehas din siya. May email, marami na ngayong messaging apps, no? So, dumadami, ma'am, yung mga avenues nila, pati yung mga style nila, paiba-iba. Pero paano po yung mga, for example, I'm worried about my mother, my 75-year-old mother, yung mga hindi masyadong nakakaalam sa teknolohiya. Pag nababasa nila ito, hindi nila alam na nagbibigay na pala sila ng pera. For example, babasahin ko lang yung isang example sa akin. Merong nag-text na, "Ma, pa-load si sir ng 350 sa sinabi yung network." Tapos may number. Nandito na yung bayad, ma. Text back pag na-load na. Paano ako naloko sa ganitong klaseng text ka, ma'am? Kasi pagka unfamiliar yung number, hindi known sa atin, dapat ang una natin gagawin is, if possible, ma-verify natin, tawagan natin. So tawagan natin kasi listed naman siya sa contacts mo. So tawagan mo just for you to be assured na siya talaga yung kausap o siya talaga yung nagte-text. For example, yung sasabihin, kapatid to, ni ganyan, di ba may mga ganyan nagkiklaim sila. So una, tawagan sila just to confirm. Yes, tawagan natin to confirm. Tapos pag sinabi nilang, oo, ako nga yun, then yun lang. Kasi yun lang ang way. Kasi before, ang crimes natin, di ba, yung mga akyat bahay, tumatawag yung mga telepono paggamit noon, tatawag online, tapos sasabihin, Inday, na aksidente si ate, ganyan, nag-ground. Noon ganun ang style. Pero ngayon, yes, technology na. Technology na siya ngayon. So, ang advantage naman po ngayon, kasi meron na tayong video call, you can really check if it's the person who claims it, no? But that's only one aspect of it. Paano yung mga ganitong, yung binasa ko nga na, let's say, magbibigay ka ng pera doon, makakarating ba sa kanila yung perang pinadala mo without you knowing it? Hindi ko, magbibigay ka ng pera? Para may bibigay na number, tapos you send it to this number na wala kang kaalam-alam. Let's say, for example, 75 years old ka, hindi ka marunong mag-verify, no? Ano pa pong ibang mga tips na pwedeng maibigay natin sa ating mga kapromdi to avoid mga ganitong scam?
Yeah, kung meron tayong mga kamag-anak, kapamilya na ganyan, hindi na masyadong high-tech, you advise them as early as now na ito na ngayon yung trend. Kasi pag hindi mo alam, dun ka mabibiktima. So, ang talagang panlaban natin dyan is public information. Lahat tayo, sama-sama, all walks of life, lahat ng bata, matanda, may ipin o wala, sama-sama tayong magbigay ng information sa lahat para together. Kasi pag walang naloloko, mag-iiba yan ng modus. Gusto ko yung walang ngipin o wala kasi kung matanda o bata, meron walang ngipin. Ma'am, ano pong mga latest trend sa mga scams? Talagang latest trend na talaga ngayon kasi nag-i-evolve na talaga. So, lalong-lalo na sa inyong opisina na Cybercrime Division, you would really be on top of the new trends. Yung isang binasa ko, parang luma na nga yun na magpadala ka ng ganito. Dito, and it's small amounts. It's small amounts, but then if you siguro compile all of it, yes. Oo. Anong mga bagong trends ngayon ng mga scam, ma'am? So first, pag-usapan natin muna, ano ba ang gusto ng mga scammers? Sino bang mga target nila? So, simulan natin sa simula. Sino bang mga target ng mga scammers? Unang-una, ang target ng mga scammers, yung mga tao na who takes advantage of technology. Yan yung mga taong gumagamit ng cellphone, ng internet, ng emails, social media, messaging apps, at kung ano-ano man siyang apps. So siya ang unang-unang target ni scammers. Which in this day and age is everyone. Lahat ng tao na yan, di ba? Kasama na dyan ang lahat ng tao, yes. Okay. Now, alam na natin kung sino yung mga possible or potential victims. Dapat alam natin ano ba yung target ni scammer. Ang target po ni scammer is first to get your personal information. So, kukuha niya ang personal information mo. It's either through text or email. Basta nag-communicate na kayo, nagpalitan na kayo ng usapan, is ang kunin niya is password, account number, social security number, and your email. Bakit gusto niya to? Kasi usually, ang transactions natin is done online, di ba? So sa mga lalo na ngayon sa pandemic, parang yes, pinapadali ng sistemang ito ang mga transaction, but on the other side of it, mas madali din sa mga scammers na pasukin ang ganitong sistema. Tama po ba, ma'am? Tama po tayo dyan. So bakit nila gusto yung email? Remember, when we do online transactions, like sa online banking o di kaya yung mga other financial institutions similar to bank institutions, nanghihingi yan ng OTP bago ka mag-proceed ng mga OTP transactions. Yung one-time, anong tawag po doon? One-time password no, na pinapadala sa numero mo na dapat yun, ideally sekreto dapat yun kasi ikaw lang dapat ang nakakaalam yun. So yung OTP na yun, sa mga nakikinig natin sa atin na mga kapromdi, dapat hindi binibigay yun at all. Tama, ma'am, di ba? Tama po. Usually there's two ways kung paano nag-generate ng OTP, di ba? It's either through your personal phone or through your email. So, kaya yun yung sinasabi kong target ni scammer to get the email. Kasi minsan, kung hindi nila physically hawak si phone, sa choices yun option mo doon, send OTP PIN through email or through text. Phone. Yes. So, yan ang target ni scammer. So, pag aware tayo ng mga bagay na gusto ni scammer, maiiwasan natin. Kahit na mag-usap ng mag-usap, kung hindi mo sinesend out yung mga information na kakailanganin ni scammer, then wala siyang mag-victimize. Okay. So, alam na natin kung anong target ni scammer. Ano naman? Ano ba yung mga modus operandi nila? Let's talk information. So, ulitin lang natin, just to emphasize it to our mga kapromdi nakikinig sa atin, wag magbibigay ng personal na information. Kasi kung tunay ito na institution asking for it, they will never ask for password. Tama po ba, ma'am? Or your OTP? Never. Parang katulad sa credit card, you do not give out the CVC sa likod. Yung last 3 numbers, yes. 3 digits sa likod. Last 3 digits. Importante din yon. Tama. So the same is true dun sa normal na is yung OTP. Ano ba yung mga operandi ngayon ni scammer? So meron silang part
isa sa mga modus operandi nila is tinatawag namin yung parang budol-budol. This is the social engineering network of the scammers. Okay. So, ano ba to? Paano ba nangyayari? Talaga yung budol-budol, no? Parang akalain mo biro lang, pero talaga may budol-budol in cyberspace. Okay, ma'am. Sige, go ahead. Tama po kayo dyan. So, yung budol-budol, how does this work? So, they offer jobs, parang fake job opportunities to. So, ang sistema is, you will earn by processing orders online using their website. So halimbawa, magbibigay sila sa'yo ng text message or na nag-apply for a job, hiring, mga ganyan. So ang bibigay nilang trabaho sa'yo is online. Tapos meron silang fake kunwari, website. ikaw magpa-process. Ikaw talaga ang magpa-process. So kumbaga, they will hire you as merchandiser. Kunyari, yun ang trabaho mo, mag-process, kumuha ng mga orders, magbenta. So, yung ibang companies, ang sasabihin nila, bibigyan ka muna nila ng task before you can withdraw the salary. And mind you, malalaki ang mga ino-offer nilang salary. Okay. Meron kaming, it goes from, mga 3,000 to 8,000 a day or something, parang mga ganon. Basta malaki yung salary nila, na you can do it while working home. So yung mga kababayan natin, nakaupo lang ako sa bahay, kukuha lang ako. Oo, work from home. Yes. Kasi marami namang legit na ganito, ma'am, di ba? Exactly. So ang hindi nila alam is binibigyan sila ng task. So kumukuha ng orders even before you get paid yung talagang legitimate salary. Pero in the end, wala naman pala talagang trabaho kung ibinibigay sa'yo. Nakakuha ka na siya. So yun yung tactics, big salary yung offer nila. Tapos meron pang isa yung mga bagong mga... Teka lang, balikan natin yun. So wala silang hinihinging pera sa inyo, pero ginamit ka na niya para magtrabaho, pero wala kang sahod. Yes. Wala ka pang sahod unless you get orders. So, kumbaga, nagiging kasama, kumbaga parang sa ordinary sales ng business na pumapasok ka, sa ordinary tao, nagtatrabaho ka, di ba? Then, 15-30 sa sweldo ka. Tapos, kung sa sales ka, may quota ka. You have to reach this quota and then, pag na-reach mo ang quota, meron kang, commission. So, dito, baliktad. Bigyan ka nilang task. So, kuha ka na ng orders. So, pwede kang babayadan nila kung madami ka nga naloloko para accomplish ka na rin in a sense kasi kasama ka without you knowing. Kasi hindi mo alam. It's like a pyramiding scheme din. Parang ganun po din siya, no? In a sense, ganyan. Oo. Nag-evolve lang sila. They try to make it look, appear, and seem like a legitimate business when in reality, meron talagang illegal activity somewhere. Kung ako nakikinig ngayon, paano kung masisigurado na ito ay legit o hindi? Kasi, let's say for example, sa illegal recruitment, talagang kinlaro na natin na you cannot do that because you have to go through POEA, for example, ganyan. Pero mga ganito, how can you, kung ikay nakikinig ngayon and nakikita mo to online, magandang ang opportunity kasi work from home. How can you verify? Yan nga ang mga challenges sa atin, sa PNP, not just us, with NBI, and everyone siguro, parehas ng problema. Paano natin maiiwasan yung ganon? Kasi marami din ng mga kaso namin sa ACJ. Minsan, ang sinasabi, so money, nagta-transfer ng money. Tapos pag nakuli na namin, ang reason nila, hindi po kasi may 5% lang akong commission just to get money from a certain institution. So gumagamit it's really din. Thin line, ano? It's really a thin line. Aside from ito lang yung na-sensationalize, spam, kasi talaga ang dami sa bayan. Kasi parang naging organizational structure na yata sila, na parang syndicate na siya all over the world na talagang parang biglang boom. Pero madami tayong mga cases na ganyan pa isa-isa. Kaya hindi lang natin alam. Pero, Ma'am, how is the PNP? Are you going on trainings for this abroad? Because I'm pretty sure yung mga karatig bansa natin, may kanya-kanya din silang experience dito. Some might have more sophisticated means in attacking this or going against this. How are we modernizing po?
Initially, what we do is, together with the different investigation offices, nagkakaroon kami ng now yung mga video conferencing via Zoom, mga meetings sa different pillars of the criminal justice system. Because we cannot shoulder this alone. Kailangan natin lahat magtutulong-tulungan. Yes. Meron tayong mga problema na mareresolve natin sa judiciary and other members, community as well, because they're part of the 5 pillars of the criminal justice. So kailangan pagtulong-tulungan yung mga legal matters at saka yung mga pwede nating gawin. So hindi kasi siya pwedeng yung may process. So and then eventually siguro we would also yung sa mga abroad din. So iba-ibang mga meetings and conferences until such time na magkaroon na tayo talaga ng paano natin talaga siya ma-fight off. Pero problema nga niyan, the moment you already address one, they evolve. Another. Diba? They evolve. So talagang siguro, at the end of the day, vigilant lang ang ating mga kapromdi. Never reveal your private or yung mga password, yung mga OTP, yun siguro ang paalala natin. Ma'am, before we end lang, what is one final reminder po sa ating mga kapromdi nakikinig ngayon para naman mabawas-bawasan ang mga bilang ng mga taong nasa scam, hindi lang sa text, email, at eto nga, kinukwento nyo, taking advantage pa of yung mga, di ba, yung mga taong walang trabaho. Ano po mga final na mga paalala natin sa kanila, ma'am? Okay. Para sa mga kapromdi, mga kababayan nating nakikinig, ang advice po ni PNP sa inyo is pag meron tayong mga calls or text messages na nire-receive dun sa unknown numbers, wag na po nating sagutin. Ngayon, and never share personal or financial information. Wag po tayo never. Yes. Never. At saka minsan, yung mga messages na nasasend sa atin, whether text messages or email, may mga links dyan. Do not click on the link. Do not click on the link. Yes, lalo na yung mga libre-libre download. Nako po, kung saan napupunta yung mga information nyo, ma'am, di ba? Namimina yung information mo. Nako. And last but not the least, pagka nakapag-experience po kayo ng scamming, wag po kayo mag-atupili, magpunta sa PNP ACG. Marami po kaming offices, meron kaming mga, baka hindi alam ng iba, meron tayo sa different districts, meron tayong mga offices dyan. Puntahan nyo lang po i-report kasi po pag hindi kayo magre-report, hindi natin malalaman at pag hindi natin alam, hindi natin matutulungan. So sama-sama po tayong lahat sa komunidad na paglabanan at tulungan para matapos po at masupil natin itong ganitong klaseng crime na nangyayari sa ating buhay o sa buhay ng iba. Ang maganda niyan, ma'am, siguro kayo pa makadiscover ng bagong modus nila, di ba? Pag nag-report kayo sa PNP, that can be profiled at pwede nang harapin ng PNP yan. Thank you so much, ma'am. Si Police Lieutenant Michelle Sabino ng Anti-Cybercrime Group ng Philippine National Police. Nako, speaking of, maraming salamat po. Speaking of message, eto, nag-message ang ating producer. Eto, matagal ko nang iniisip kasi pag napapanood ko yung mga replay ng mga live, may mga nagme-message sa atin. Eto, hindi ko i-ignore. Talagang sasagutin at babatiin natin. Si Nanay Emma Redaha at si Angelo Redaha are watching our FB Live now. Naku po. Magandang hapon sa inyo. Hindi sinabi kung saan po kayo. Baka si Nanay at si Angelo pwede niyong sabihin kung saan probinsya kayo, mga kapromdi. Mamaya, maririnig nyo ang tinig ng isang Pinay na mamayagpag ngayon sa bansang Italy sa pagbabalik ng Basta Promdi, Lodi. Ang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Drilon, Basta Promdi, Lodi! Sugar, creamer, coffee, sugar, creamer, coffee. Bored
start at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Makapa Corporation. Isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Makapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Bong, yung naumpisahan ko, tapusin mo. Mga bagong highway, tulay, tren, dapat ma-enjoy na kaagad ng mga tao yan. Kailangan lahat bakunado at laging may ayuda pag kailangan. Huwag dapat makabalik ang mga drug lords para ligtas ang pamilya. Yung ginawa mong malasakit centers, maganda yan. Padamihin mo pa. Magkasama tayo. Tayo ang nagsimula, tuloy-tuloy lang. Bong. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano, party list, probinsyano'y boses mo. Promdi para sa tao, marami siyang tinutulungan, handa kang ipaglaban, wala siyang uurungan, tunay na kaibigan. Ang probinsyano, yan ang boses ng Pilipino. Ang probinsyano, idol ko. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano, party list. Basta Promdi, Lodi, ang probinsyano, ang probinsyano, ang probinsyano, party list. Ang probinsyano, halaba iton pasensya. Kay waray man instant ha probinsya. Ang probinsyano, mababaw ang kaligayahan, makalanghap lang ng sariwang hangin, at makakain ng lutong angin. Ang probinsyano ay laging proud sa aming pinanggalingan. Congratulations sa lahat ng nominees at mga awardee ng Search for Hometown Heroes 2021. Ito ang isang karangalan na handog ng Benita and Catalino Yang Foundation o BCYF para ipakilala ang mga tao na nagsilbing inspirasyon sa lahat dahil sa mga proyekto nila para sa ikabubuti ng mga kasama nila sa kanilang mga komunidad. Ang awarding ceremony ng BCYF ay gaganapin sa November 26 mula alas 6 hanggang alas 8 ng gabi at maaaring mapanood sa BCYF Facebook Live at via Zoom conference. Ang S4HH ay handog ng BCYF sa pakikipagtulungan ng Rotary International, Philippine Army, Management Association of the Philippines, Department of Trade and Industry, Sunstar, Department of Science and Technology at ng RMN Networks. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang www.facebook.com/BCYFTheHeroes. Tunay na tunay, Promdi. Ang programang may tunay na malasakit at puso sa bawat probinsya. Basta Promdi, Lodi! Akala ko naman na-scam tayo kanina. May technical difficulties lang pala. Ang mga ka-Promdi talaga natin, proven na kahit saan mo isabak talagang mamamayagpag. Kagaya na nitong aming susunod na panauhin, isa siyang nurse with a powerful voice pero ang kanyang biriterang tinig umabot hanggang Italy. Gusto niyo ba ng puweba? Mga ka-Promdi, let's all welcome Miss Jenica Luis Duran. Hello po! Good morning sa ating lahat! Naku, good morning. Anong oras ba dyan sa Italy? Alam ko dito po pala good morning. Good morning mula sa Italy. Oo, good afternoon dito. Pero teka, and good afternoon sa ating mga ka-Promdi. Sabi ng mga producers, kakanta ka raw. So teka, balikan ko ha, parang introduction ng show. Ladies and gentlemen, please all welcome Miss Jenica Luis Duran.
Ladies and gentlemen. Okay po. Para po sa ating mga ka-promdi, kahit medyo masipon pa po. Okay. Ako? Kunwari lang yan, kayo talaga mga singer, sinisimula yung mga kanya. Alam mo yan, Miss Jude. Boses. Nako. Hindi ako niniwala dyan. Kumanta ka na. Sige po, game. You are the one who makes me happy when everything else turns to gray. Yours is the voice that wakes me mornings and sends me out into the day. You are the crowd that sits quiet, listening to me and all the mad sounds that I make. You are one of the few things worth remembering. And since it's all true, how could anyone mean more to me than you? Palakpakan ko mga ka-promdi. Live na live yun. Alam mo, Jenica, okay. Thank you, Sabi ko grabe. sinungaling ka, pero totoo yun na pag umagang-umaga, hindi pa bumubukas yung mga vocal cords. So wait, what Opo, time tsaka is there? may sipon po ako. Ako. Huwag naman sana COVID. You're nurse, di ba? Opo, You're nurse. mag-mask kayo. Yes. Teka lang, anong oras ngayon dyan sa Italy? Dito po sa Italy ngayon ay 7:25. So, wow. Is that Yes early po. in the morning? Is that Yes, considered early? yes, Kasi Miss dito Jude. sa Pilipinas, pag alas 7 ng umaga, maaga yun. What time is sunrise dyan sa Italy? Sunrise po dito medyo late na at maaga din ang sunset. Kaya Sunset. konti lang yung medyo maliwanag na oras Time dito sa shorter, Italy. no? Especially Yes ngayon, po, yes Pasko. po. So, earlier, anong oras ang sunrise? Check natin. Close to 7 or mga 6 a.m. ba? Ganun Yes din po, ba? mga ganun po. Okay. So, medyo malapit-lapit din sa Pilipinas. Okay, pakikwento naman sa atin kung paano ka nakarating dyan? You're a nurse, right? Nagtatrabaho ka bilang Yes, isang ma'am. nurse. Okay. Opo. Actually po, sa ating dyan sa Pilipinas, nagtrabaho po ako bilang nurse sa San Lazaro Hospital. And nag-decide po ako na lumipat dito sa Italy dahil matagal ko na pong pangarap ang makaramdam ng isang buong family. Nandito po kasi yung buo kong pamilya at kaya pinangarap ko po na makapunta dito kahit ang magiging trabaho ko po dito ay hindi kalinya ng aking propesyon, mas pinili ko pong makarating dito para makasama ko po sila mama. Bago tayo pumunta sa kung anong trabaho mo dyan, nakikita natin ang mga pictures ngayon. At ang tawag nila dito is busking, di ba? This is called busking. Kumakanta ka, no? There's a video that we're showing. So, paano ito? Pakikwento, Janica, kung ano itong busking. Ayan. So, isa po sa aking bucket list ang ma-experience ang pagkanta sa mga streets. Lalong-lalo na po dito sa Italy kasi parang ibang experience po siya. Usually, kumakanta ako sa mga stage, sa mga programs, ganyan. Pero gusto ko pong masubukan dahil alam ko sa kalsada nandun yung iba't ibang storya ng mga tao, ng mga taga dito. At yung pong experience talaga, yung gusto kong makuha. Kaya, nung may time po na yung kaibigan ko, may nakausap siya na street artist dito sa Italy. Sinubukan niyang i-message kung pwede akong makapag-jamming. Pumayag naman siya. Pumayag Hindi po. Hindi mo siya kilala. Siya yung nakikita natin na tumutugtog for you, no? Pero kumakanta din siya? Yes po, ma'am. Kumakanta din po siya. Bali, nagpa-send po siya ng sample video na kumakanta ako bago kami mag-jam. Ayun, nung napanood niya, pumayag naman siya. Ito na-intriga ako kasi ang Philippine audience, ang hirap ng Pilipino na audience kasi ang mga boses na ganyan, na magaganda na, that's a dime a dozen dito sa Pilipinas, di ba? Parang, yes po. Bahay mo,
katabi mong bahay, ganyan na ang boses. Yung lola mo, ganyan na ang boses. Parang every other person, biritera. Is the audience in Italy more appreciative of your voice and your talent? Yes, ma'am. Dito ko po napatunayan na ang mga ibang lahi ay mas appreciative sa pagdating sa mga singing talent, ganyan. At sobra po, grabe. Sabi nila dito daw sa Italy nga, mahirap kumuha ng crowd. Sinabi din sa akin nung partner ko, si Noah, na 7 years na po kasi siyang nagbabasking. Okay. Pero hindi, first time daw niyang naranasan yung ganun kadaming crowd nung nakajamming na niya ako. Kaya sobrang thankful po ako. Jenica, ano naman ang signature song mo? Kasi pag sinabi mo, mahirap kumuha ng crowd. Pero nako, pag Pinay, nagbukas na ng bibig ang Pinay at birit na ng birit yan. What is your go-to song? Or ano yung, pang-contest piece mo na pag kinanta mo yan, malamang lalapit na yung mga tao? Ang dito po, bali, 4 na beses na po ako nakapag-try nung pagpa-perform sa street. Doon sa 4 na yun, hindi nawawala sa playlist namin yung Shallow. Okay. Ni Lady Gaga. So that's duet, no? Duet yes nyo. Opo. Okay. Tapos yung Hallelujah ni Hallelujah. And then, Hallelujah! Yes, alam mo yan. Opo. Mahirap Opo, tsaka I will always love you. Okay. Opo, May Pinoy na kanta ka? May Pinoy na kanta ka bang ini-introduce sa kanila? Actually, wala pa po sa ngayon. Wala pa po sa ngayon, pero... Christmas, dapat turuan mo yung partner mo. Ano pangalan niya? Opo nga. Sige, subukan. Si Noah po. Noah Waldorf. Si Noah. Okay. Biblical name pa, no? Turuan mo siya. Turuan ko siya. ng Pinoy song. Sige po. Sana ngayong Pasko. Mga Christmas song. Christmas song. Opo nga. Excited din siya sa December jamming namin dahil mag-start na po kami magpasok ng Christmas songs. Kaya... okay. The season. Sana. Opo. It's the season. Ano ang binanggit mo kanina na iba ang trabaho mo dyan sa napag-aralan mo? So you're a nurse, but then ano ang trabaho mo dyan ngayon? I'm a proud babysitter po dito ngayon sa Italy. Okay. For almost 3 years. Kaya marami nagsasabi na bakit daw ako pumunta dito, hindi ko na daw magagamit yung profession ko, sayang daw yung pinag-aralan ko. Pero sa akin po kasi naniniwala ako na walang trabahong malaki, walang trabahong maliit. Yes. Opo, as long as nagtatrabaho ka ng marangal, na masaya ka, sumasahod ka ng maganda, di ba? At kasama ko pa po yung family ko. Jenica, alam mo naman ang sinasabi nila, di ba? The hand that rocks the cradle rules the world. Di ba? Talagang yung influensya mo, your values sa Filipino. Yung alaga mo ba is Italian? Anong lahi ang alaga mo? Italian po siya. Italian po sila. Opo. So you speak a little bit of Italian already? Ilan taong ka na ba dyan, by the way? 3 years po. Okay. Tomorrow. Third anniversary. Happy anniversary! Can you say a few things before we go? No, can you say a few things? Pinakanta na kita, but say something in Italian. Tingnan natin kung okay. Sige po. Buongiorno a tutti. Voglio dire che tu sei bellissima. Bellissima is beautiful. I got that. Yes po. Isa nga mali mo, Jenica. The Italians speak with their hands. So, bellissima. Diba? Kailangan, bellissima. Sabi nga nila, how can you shut up an Italian? Nako, gapusin mo yung kamay. Gapusin mo yung kamay. Hindi na makapagsalita niyan. We're very proud of you and what you've done. And kumikita ba? Ito, final question. Kumikita ba sa busking? May pera ba sa busking? Unexpectedly, yes po. Pero yung pong kita naman dito sa ginagawa ko, hindi ko talaga siya inasahan dahil gusto ko lang matupad yung pangarap ko na ma-experience itong busking. Pero, sinabi ko talaga noon na kahit walang huminto, kahit walang makinig, gusto ko lang ma-share kung ano po yung binigay ni Lord sa akin. At
Thank you Lord po talaga dahil may mga huminto naman at na-appreciate nila kung ano yung shinare ko sa kanila. Masarap pakinggan ang boses talaga ng Pilipina kahit saan man sa mundo. So congratulations dyan, Jenica. Thank you, Miss June. Patuloy mo ang magandang ginagawa mo dyan at impluwensya ng mabuti ang lahat ng mga alaga mo. So good luck and Merry Christmas sa iyo dyan. Thank you so much po. Merry Christmas. God bless everyone. Merry Christmas. Thank you po. At yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan sa ngalan ng Tinig ng Kongreso na si Alfred de los Santos at inyong kakampi na si Drilon. Ako naman ang inyong sandigan, si Jude Bacalso. Magkatawang po nating abutin ang magandang bukas. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kita-kita po tayo bukas. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi! Tunay na tunay, Promdi. Abangan ang susunod na talakayan sa programang Tunay na May Malasakit at Puso sa mga probinsyano. Kasamang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Drilon, dito sa DCXL 558. Radyo Trabaho, Basta Promdi, Lodi! Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi. Pagitan